Hello mga kabagets! Magandang tanghali po. Update lang po tayo for today's video. Naghahanda po tayo ng pagkain po ni Shabu. Si Shabu po ang alaga kong aso. Ito nga po pala yung pagkain niya, yung kagabing tira po namin na manok ulam. Kasi umalis po kami kagabi. Yung napanood yung video kahapon. Pet preso po yun. Ito nga po pala yung pagkain ni Shabu. Hinihimay-himay ko po. Para, ito nga po yung kanin niya, may sabaw na po yan. Ito na lang yung ulam niya, guys. Yan. Isa po natin kayo doon nakakapit. Ito guys, ang hinihimay na tayo. Ito po. Yan, masarap na ulam ni Shabu kasi mas isa sa ulam, guys. Ngayon, ito yung chicken. Saka ito yung lahat po daw. Lahat. Yan. Muna pa rin siya. Tapos, lahat ng naubos si Shabu kasi nakakaupo siya, guys. Yan. Tapos masarap yung ulam na naubos niya, guys. Masarap din na naubos. Hindi lang nakakain ng ulam. Guys. Ito na po yung kanin, guys. Isasaw din natin. Ito, guys. Ano po natin, guys? Yan. Kukunin na lang po natin yung pagkainan ni Shabu maya-maya. Halika kayo, guys. Kukunin natin yung pagkainan ni Shabu, guys. Minsan ito. May tubig pa, guys. Tatapon ko lang. Ito po yung pagkainan niya. Yan. Sama naman kung ito po, guys. Lahat po ito mauubos ni Shabu. Ito po yun. Puntahan na po natin si Shabu. Tara, sunod kayo sa akin. Kulay puti po yung kulay ni Shabu, guys. Kasi bigay pa yan sa akin ni Tita Richelle ko. Ni Ninang Richelle. Kapatid ko ni Daddy. So guys, maghugas muna ng kamay. Ayun, wala tubig. So guys, mag-aalcohol na po tayo, guys. So guys, maglilipit na po tayo ng lamesa, guys. Ito po yung mga hugasan namin, guys. Ayan po. Ito na to. Ayan, may isda pa po, guys. Ito. Papakain na po ito kay Panda. Ito po si... Pupunasan pa po ito. Punasan na po natin, guys. Ito po, guys. Pupunasan na po natin, guys. Ito po. Ito po, guys. Ang dami pong kanin, guys.